So, bago tayo dumako sa ating bagong aralin, nais ko munang basahin ninyo ang ating layunin. So, sabi dito ang mga mag-aaral ay nasa makamit ang mga sumusunod na kasanayan. So, una, pakibasa. Mm -hmm. Sa pangalawa naman, ikatlo. Okay, at ang ating panghuli, Mm-hmm. Okay. So, bago tayo dumako, tayo muna, syempre, ay magkakaroon ng maikling gawain. So, ang gawain natin ay pinamagatang four pics one word. So, dito, makakabuo kayo ng isang salita sa apat na larawan na inyong naikita. So, dapat inyong i-observe and analyze kung ano yung mga larawan na inyong naikita. Okay? Anong yung nahihinuha sa unang larawan? Okay, daga, ano pa? Mm -hmm. May leon. Itong nasa baba. Okay. Mga ngaso at ano ito? Anong tawag dito? Okay. Kulungan. So, sa inyong palagay, anong inyong nahihinuha sa apat na larawan na inyong nakikita? Mm -hmm. Mari. Mari itong isang kwento. Ano pa? Tama. Nakuha niya yung sagot. Ito daw ay ang leon at ang daga. So, dito naman sa pangalawang larawan. ano Anong inyong may hinuwa sa apat na larawan na inyong nakikita? Okay, may sinasaktan, binubugbog, ano pa? Mm-hmm, ginagamot. Ayun, may narinig ako, nakuha niya. So, anong Filipino niyan? Anong translate niyan? Yung Dagud Samaritan, anong uh, translate nun? Tama, ang mabait na... Samaritano. Sa so, inyong palagay, sa dalawang ito at saka itong isa, anong inyong naihinwa sa dalawang larawan na aking ipinakita? Anong pinagkaiba nila? Okay, so sabi ng kaklase ninyo, itong isa daw ay pabula. Ito naman sa isa ay parabula. So, sa liksikin natin, ukitin um, natin kung ano nga ba ang pinagkaiba ng pabula sa parabula. Okay, so sabi dito, ang kahulugan ng pabula, isang uri ng panitikan, na kung saan ang pangunahing mga tauhan ay ginagampanan ng mga hayop. Sa akdang ito, ang mga hayop ay kumikilos at nakapagsasalita tulad ng tao. Sa wakas ng kwento, ang mga mambabasa ay inaasahang hang may mapupulot na mabuting asal at magandang aral. Okay, so dito naman sa pabula, anong pinagkaiba niya doon kay dito kay parabola. Anong pinagkaiba niya doon kay parabola? So, dito kay Pabab, parabola, sinasabing ito isang maikling kwento na may aral na kalimitang hinahangong mula sa Biblia. So, ang ibig sabihin, ito yung maiksing sanaytay tungkol sa buhay na maaaring mangyari o nangyayari pa lamang sa o nagtuturo sa espiritual o kagandahang asal na magiging gabay ng isang tao na araw sa pangangailan sa pamimili ng desisyon. So, yun yung pinagkaiba niya. Ang parabola rin ay lalahok ng tauhang hayop, halaman, bagay. In, hindi siya, uh, hindi presence doon kay parabola. Yung merong presence doon kay pabula. For example, yung sabi doon yung mga ginagampanan ng mga hayop na kumikilos, gumagalaw, na kapagsalita katulad ng tao dito kay parabola, magkaiba siya. Kasi dito kay parabola, hinahango siya sa Biblia. Hindi present dito yung present dito yung tauhang hayop, halaman, bagay at pursa sa kalikasan na pawang kumikilos at nagsasalita gaya ng tao. Yun yung pinagkaiba niya. So, uh, na-compare natin yung dalawa. Ngayon, uh, ungkatin ulit natin kung ano nga bang ba katangian ni Pabula at katangian ni parabola. Kung ano nga bang pinagkaiba nila. So, dito sa katangian ng pabula, sinasabi ito na dapat ito ay nakakahikayat at nakakapukaw ng interes ng mga mambabasa. Ang pangalawa naman, dapat ay may maayos na daloy ang mga pangyari. Of course, kasi kung yung structure pa lang ng pagkakasulat ng uh, kwento is magulo na hindi talaga maintindihan ng nagbabasa. Ikatlo naman, ito ay mas magiging epektibo sa mga mambabasa kung ang paksang ito ay napapanahon at may kaugnayan ang kwento sa nagaganap sa paligid. Tama, napapanahon talaga yung mga kung ano yung issue, maaaring ganun, magagamit yun sa pagbuo ng isang pabula. So, next naman, sa katangian naman tayo ni parabola. So, anong katangian ni parabola? Ito ay kwentong pasalaysay na maaaring nasaan anyong patula o prosa. Sa pangalawa naman, ito ay nagpapayo tungkol sa mga pangyayari na may kaugnayan sa moral. At ang ikatlo, ito ay naglalahad at nagpapakita kung paano katulad ng isang bagay ang isa pang bagay. Kukonektado talaga siya. Naintindihan po ba natin yung pinagkaiba ng katingian ni Pabula at ang katingian ni Parabula? Okay. So, ating tatayahin o susukatin ang inyong mga kaalaman. So, meron tayo ditong pagtataya. Ang sinasabi ito, ito ay sukatin at tayahin ang balon ng kaalaman. So, ang panuto ng ating gawain ay isulat ang PR kung ang pangungusap ay nagsasaad ng parabola at PB naman kung ito ay nagsasad ng pabula. So, isulat ito sa inyong sagutang papel. Apat, uh, half, one half paper. Babasahin ko lamang yung tanong ng dalawang beses, kaya makinig kayo ng mabuti. So, una, number one, ito ay walang tauhang hayop, halaman, bagay, at kalikasan na tila kumikilos o nagsasalita gaya ng tao. Nulit ko, itay ay walang tawang hayop, halaman, bagay, at kalikasan na tila kumikilos o nagsasalita gaya ng tao. Okay, number two. Ito ay mas maging epektibo sa mga mambabasa ako ang paksang ito ay napapanahon at may kaugnayan ang kwento sa nagaganap sa paligid. Ito ay mas magiging epektibo sa mga mambabasa kung ang paksang ito ay napapanahon at may kaugnayan ang kwento sa nagaganap sa paligid. Ikatlo, ito ay kwentong pasalaysay na maaaring nasaan yung patula o prosa. Nulit ko, ito ay kwentong pasalaysay na maaaring nasaan yung patula o prosa. Kaapat, ito ay isang maikling kwentong may aral na kalimitang hinahangon mula sa Biblia. Okay, ito ay isang may kwentong may aral na kalimitang hinahango mula sa Biblia. At ang panghuli, number five, ang daga at ang leyon, gayon din ang mabait na Samaritano ay isang halimbawan ay... Panglima, ang daga at ang leyon, gayon din ang mabait na Samaritano ay isang halimbawa ng... Okay, tapos na po bang lahat? Nakasagot na po bang lahat? Okay. Magpalitan po sa ating mga katabi. Ipalit ang ating mga papel. At pakisulat dun sa baba ng ating papel, iwinas to ni. Okay. Nakapagpalitan na po bang lahat? Okay. So, atin itong iwawas to. So, sa number one, pakibasa. basa Okay. Ang sagot ay PR. Okay. Tama siya. Ito ay parabola. Sa pangalawa naman, pakibasa. Number two. Okay, ito ay PBO, pabula. Kasi sabi dito, mababasa ako ang paksa. Ito ay papanoon. May kaugnayan sa kwentong nagaganap sa paligid. Okay, sa number 3 naman. Okay, babasahin ko na. Ito ay kwentong pasalaysay na maaaring nasaan yung patula o prosa. Tama, ito ay parabola. Sa ikaapat, ito ay isang maikling kwentong may aral na kalimitang hinahangom mula sa Biblia. Ano ito? Okay, tama, parabola. At ang pang panghuli naman, ang dagatang leon, gayon din ang mabait na samaritano, ay isang halimbawa ng Okay, tama, dalawang ating sagot dito Pabula at parabula So, sino ang naka-perfect? Very good, marami Okay, so, pakipas ang inyong mga papel dito sa harapan